Eto na guys, finally, nandito na tayo sa araw na ito, no? Crossfire Legends Championships dito sa PH Qualifiers at huling araw na ng ating round robin matchup. So day number 5 and I'm so excited, no? Unang-una sa lahat, ako si Dax dito, kasama ko si Vince naman. Vince, yo! First time we get to work with one another together, no, in a broadcast. At dito pa talaga sa Crossfire Legends na alam natin yung mga matchups, nakikita natin gaano kadikit yung standings doon talaga sa gitna, no? Ako, I am really looking forward sa pagtatrabaho nating dalawa, no? Since you've mentioned na this is gonna be our first time working together, no? Huwag nating kalimutan na first time din na magkaroon ng ganitong klaseng qualifiers for first-time legends, no? For Crossfire Legends, no? This means na ito na ang pagkakataon na gumawa sila ng ingay, ng pangalan sa larangan ng Crossfire Legends season. And to take note ha, i-release pa lang yung game sa Tuesday pa lang. So malaking tournament na kagad, Dax. Diba wala pa nga yung laro, andito na kagad yung esports scene mismo. And speaking of guys, kung gusto nyo maglaro ng Crossfire Legends, nako, malapit na yan. Sunday ngayon, December 16, Tuesday yan. So pre-register na kayo. Ayan na nga yung link sa ilalim ng Vince. At alam nyo na, pagdating talaga ng December 16, download yan na at kayo rin ay mag-i-enjoy ng Crossfire Legends. Tayo diba na nakalaro na tayo ng konti dahil nakakuha tayo ng access thankfully sa ating prod para makaprepare sa broadcast na ito. At Vince, no, parang na-feel kong okay siya, no? Parang yung experience ng Crossfire sa PC na dadala sa mobile. So excited na ako makalaro ang mga manunood natin. Pero ito rin naman tayo sa Obsbot, sa ating sponsor. Obsbot Meet 2 Gaming Webcam. I-capture ang panalo, i-stream ang iyong kwento. Yan, parang gumanda ang kuha, ang linaw pa ng kuha nitong Obsbot, no? Walang duda kasi I believe I've seen Obsbot na ginamit actually sa tournament, no? So, yung tournament na yan sa Riyadh, kaya kung makita mo yung mga player cam nila, napakalinaw, no? Imagine nyo kung kayo ay nagsistream at ito yung gamit yung webcam, napakalinaw talaga niyan. So, kahit yung mga pores, yung mga muta nyo, kung hindi kayo naghilamos, makikita ng mga viewers yan kapag ka ginamit nyo itong Obsbot. And, para kombohan niyang Obsbot na yan, most likely kung mag-i-stream ka rin naman ng Crossfire Legends, gamitin mo na tong Oppo. Available na tong Oppo A6 series, no? OA sa lakas, galing, tibay at bilis. Ako, natutuwa talaga ako pag nagiging Tagalog bigla yung spiel natin. At yun nga, diba? Oppo, dyan ka na maglaro ng Crossfire Legends. Maasahan mo, matibay yan. At kung gusto mo naglaga ng good performance, at wala ka na masisisi kung di sarili mo, kung di ka mag-Oppo, no? So, I'm excited to see, syempre, what you can do with an Oppo device. I'm excited to see ano pa pwede nakuha natin sa araw na ito. Pero next week, no, Vince, may malaking event talaga dito sa Pilipinas. Get a chance to win 1 million pesos. Scan the QR code to join Crossfire Legends' life-changing challenge. December 20 yan at 1 Ayala Concourse, second floor 1 Ayala, Makati, Philippines. At yun yung interesting, no? Yung weekend na yun, sa Saturday, merong life-changing challenge. Sa Sunday naman yung National Finals. It can't get any better than that coming into next week, no? Well, technically speaking, no, that weekend is definitely life-changing para sa lahat. Kasi kung ikaw ang nanalo ng 1 milyon, magbabago buhay mo. At kung ikaw ang naging kauna-una ang Philippine Qualifiers champion, magbabago din ang buhay mo as a professional player. But let's talk about the roadmap. Currently, right now, we're on the last day of the National Qualifiers. Next week, sa linggo, ang ating finals. Yung top 4 na yan, makikita natin, kasabay natin ng Thailand, Indo, and Malaysia. They're gonna be doing it at 20. And after December 2026, simula na ng SEA Championship. So from January 7 up until February 1, no? Yan ang group stage up until kasunod, no? Next week, 7 and 8, semis at grand finals na kagad, Dax. Yep, and wag natin kalimutan bakit tayo nag-national qualifiers kasi yung top 2 ng each sub-region, sila ay makakapasok sa C group stage na syempre sasamahan rin ng 2 teams, as we see it on the screen, na galing Vietnam. No? So, meaning lang nun, umabot ka ng grand finals ng national qualifier finals mo, pasok ka na sa group stage, pasok ka na sa circuit ng Southeast Asia sa Crossfire Legends ng 2026. So, yun talaga, no? Sobrang make or break ng mga careers dito sa Crossfire Legends, umpisa pa lang, and you always want to be part of that inaugural season, no, Vince? So, siyempre, kapag ka ikaw ay parte, una sa first pioneer in the making when it comes to the esports ng Crossfire Legends, global, actually, Southeast Asia,
Ayan, malaking tournament na kagad yan. At ito, yung mga teams na gustong gumawa ng pangalan in the Southeast Asia region, no? Let's focus on the Philippines kasi itong 6 na to ang kailangan natin tutukan dahil next week, 4 ang makikita natin dyan. 2 of them, unfortunately, has to say goodbye today. Kapag hindi umabot ang score nila, ang panalo nila sa top 4, that means it's gonna be there's not gonna be a chance for them to qualify dito sa Southeast Asia Championship. But let's see if ever na magkaroon ng performance kasi I'm really looking forward dun sa ating huling serie kasi it's gonna be a team wherein SideQuest, Gambit at UMBRAL CORVUS ang magtatapat para sa top 4 spot. But before that, let's talk about the first match. Phantom TROUPE and KADILIMAN, Dax. Yeah, no, I want to agree with you first and foremost kasi talaga, pagdating sa match sa pinakahuling matchup natin, 'di ba? Yun yung battle for 4th seed. Etong first match natin, KDM versus Phantom TROUPE. Para sa KDM yan at sa seeding nila. Vanguard, FAMILIA at SINAG, baka yan pa nga ang mag-define ng sino ang first seed ng Pilipinas. Pero yun no, kasi 4 lang ang makakapasok. At kanina nakita natin yung listahan, Vince. Alam na natin rin sino ang makakapasok sa playoffs dahil lang sa standings. Vanguard, FAMILIA, perfect pa so far. KDM at SINAG, isang talo pa lang. So really, SideQuest, Gambit, and UMBRAL CORVUS, no? That one last slot and that one last game to define sino ang sasama pa rin sa atin sa next weekend. Nako, eto na yun eh. Malapit na tayo sa conclusion nitong ating qualifiers, no? Malapit na natin matunghayan kung sino nga bang aangat. But tunghayan muna natin, Dax, kung sino nga ba sa kanila ang magwawagi because this is going to be Phantom TROUPE versus KADILIMAN. Take it away! Eto na, KDM versus Phantom TROUPE at mukhang nandito na naman tayo sa satellite. Pansin mo, Vince, puro satellite at desert na laro natin sa PH side at mukhang lulusot na kagad dito si Whoops. Whoops, hindi pa tapos, simula pa lang, nakadalawa na. At ito yung magiging confident approach ng KADILIMAN, lusob lang mismo sa may site at ang bilis, tapos na yung round sa simula pa lang. Super aggressive eh, no? Actually, talagang sugod kung sugod. Eliminate all opponents. KADILIMAN, it seems like alam na nila yung ginagawa nila and that's why hindi na sila nagsayang oras. Unang puntos kaagad para sa kanila. Yeah, and ganun ka-confident sila in a 5v4 slate. Bigla na lang si Whoops nakakuha ng angle sa may tower. We've seen this be so important para sa KDM, no? Tong tower control sa satellite. Para lang, bigla na lang maka-headshot si Whoops. Just like that. A kill there to begin the action. Dire-diretso na naman ang KDM. Alam nila may advantage sila. Napapatapon ng nade dito si Lexus trying to go for the hole. Pero ito na naman si Pabi. At ang bilis ng blitz. Vince, dire-diretso na lang sila papunta dito sa A. Sino tagabantay? Ayun na naman. Ay, kawawang Pabi. Napasabugan ni Wovic. Pero ito pa rin, may advantage ang KDM. Mahirap to eh. Walang friendly fire dito kapag sinalo mo yung granada ng kakampi mo. Talagang bubulakta ka. Pabi almost surviving that, pero Wovic nakapag-payback naman. Nakakuha naman siya ng isang kill kahit paano and they secured this round. So, KADILIMAN still snowballing. Hopefully, magpatuloy to up until the next few rounds. Yeah, KADILIMAN, we've seen for the past few days though, medyo tactical talaga approach nila. Naghahanap sila ba iba't ibang play, pero pagdating ng sa confidence, they have been unmatched. And right now, basta si Whoops, hindi mo papatigil, siya ay makakuha ng first kill again and again. 4-0 na siya dito, opening kill na naman, at hindi pa siya tapos. Another round, another double kill, and straight on through ang KDM sa B. Paawat ka naman niya, paawat ka naman, Whoopi. Diba? Kahit anong FPS mobile ang mahawakan mo, talagang magaling kang mag-sniper. Pero kasi Wovic right now, dealing with 2. Kyushu and Cyger is now down. At mukhang may nagaganap na action dito. Marv's trying to somehow live it up the score. At mukhang nahuli pa rin siya ni Wolves with the final blow. Yeah, the legendary sniper ng mobile scene. Ito na naman tayo kay Whoopi, no? KDM. Talaga, pakakuha lang sila isang pitas. Dire-diretso na lang. At pansin natin kanina, nag 4-1 split sila. Ngayon, change up nila yung 3-2. Pero sa totoo lang, nagiging entry pa nga yung sniper nila. Pero Pabi, iba na ang approach nila. Dire-diretso na lang dito sa may alley ngayon, Vince. And this is gonna be pressure onto Lexus. Naka-dual guns na nga, malapitan. Pero ayun pa rin si Pabi. Great entry into the site. Great entry indeed, but are they going to plant it? At mukhang ito na. Wala na silang sinasayang na oras. Gusto nila ng mabilis ng 40 seconds habang si Wovic dito sprays towards Seiji. Tapos si Cygor dinamay pa. Sinong kasunod? Wovic trying to isolate the area kahit pa paano. But he check in the window. May tao nga doon at si Barbs ay bumulagta. Ano yung vibe, no? Mabilisan lang
At ang linis para sa Kadiliman. It's been clean round after clean round here for KDM. Unfortunately for Phantom Troop, parang ito talaga yung kwento ng kanilang tournament run. Hindi pa sila makahanap ng panalo. Medyo nasa snowball lang sila, nasa steamroll ng kalaban. Pero tignan natin kung mayroon pa silang last hurrah, no, Vince. Kung may magagawa sila dito. Yung iniisip ko, ano kaya ang contest nila dun sa sniper? Pero pansin mo, puro mga full auto, mga dual guns, saka sa SMG, parang sa malapitan na laban. And case in point, si Warwick pa ang makaka-hold dyan. The AK is good enough for that one. Here we go again. And it's KDM. Kahit saan sa mapa sila ang nakakapitas. Grabe, no? Talagang nagkalat yung iba't ibang uri ng firepower dito. You've got the SMG, you've got the double pistol. Katulad nga niya, nakipagsayawan si Whoops just to get that kill. Hindi lang ako sa sniper magaling. Kaya ko rin bumalagbag gamit ang secondary weapon ko. And Kadiliman, they just need 2 more. Actually, before tayo magpalit ng, ng side next round. Yan nga, parang double shotgun pa nga hawak-hawak niya. Yun nga, oh. Dual barrettes and ready to go again. JZ, sige. M4 muna dyan. Pansin rin natin yung smoke out approach ng KDM talaga sa satellite para makalapit sila dun sa kabilang site. And this is what they're gonna do again. Double smokes right now para makaplay into the spawn. Pero whoops! Minsan lang yan. Hindi tumama. Zai will get the kill. Na-trade naman ni Pabi. Lexus, andito rin. Nag-iintay. Actually, this is a better approach from Phantom Troop. Sayang lang, nahuli sila. Tinatry nila maging ninja dyan. Tinatry nila maging sneaky sa loob ng smoke. Pero nakalampas naman yung KDM. At isa na naman tayo. Post-plant. Warwick, nahuli si Nexus. Majo rin. Nakakuha pa ng isa. At mukhang natitira lang dito si Marvs. Nako, Marvs, ano kayang gagawin niya dito? Yung pressure, yung bigat ng nararamdaman niya, sa kanya na lang kasi wala siyang karamay dito. Yes, he managed to deal with Warwick, pero yung oras, konti na lang. 18 seconds. Can you do a ninja para lang ma-defuse to? Or talagang yung tatlong player nito, makipagsabay ang biggest power, pero look at the spray na unahan siya ni Majo at mukhang ito na ang palit. Hopefully, no, kapag ka sila naman ang naging blacklist, mapaglaruan nila yung bomba and get some points up and running. Oh, sana makabawi sila pero isa na lang ang kailangan ng KDM after a perfect offensive half on the blacklist side. Sila nandito sa global risk, sila nandito sa depensa at sila kagad ang makakuha ng mid-control. Kanina, sabi natin, di ba, tower para kay Whoops. Ando na naman siya kahit na dito sa Phoenix side. But Marbs, what a big spray through the smoke. Huli pareho si Papi at si Warwick. Ito ang chance ngayon ng Phantom Troop. Baka mahuli pa nga nila. Ito, nasa taas lang. Hoy, Majo. Oh, ito na, nagkita na. Pero Whoops, malapitan. Walang katakot-takot si Whoops. Si JZ rin. KSG pa nga hawak niya at handa yung KDM para sa hold ng ganito. May flank rin, huli pa nga, natira na nga si JC. Ano pa magagawa niya? Ang layo ng bomba. JC! Mukhang nabulagta na nga siya dito. Nahanap ng Kadiliman ang final shot at flawless ang round na to for Kadiliman. Walang mintis, 7-0. Maaga pa lang sa gabi pero andito na kagad yung Kadiliman, no? 7-0. We've seen some 7-0s throughout our tournament. Pero sa totoo lang, ito yung isa sa pinaka-convincing. Pagdating sa usapan ng KDM, Vince, parang nung unang laban nila sa Vanguard Familia, dun sila medyo naging alanganin. Pero against other teams, especially against SINAG yesterday, no, iba na yung confidence ngayon ng KDM. Etong matchup na ito, importante rin para lang kung may mangyari pa nga sa second series, baka pwede pa nila magkuha yung first seed, baka mas maganda yung standing nila. But either way, ito ang example at ito ang ini-expect natin na gameplay galing sa KDM. Kadiliman trying to rake up their wins actually, no? Tama ka nga doon. I wanted to point out na somehow, Vanguard Familia, yes, they played flawlessly. Undefeated up until now. Pero ang isa sa nagpahirap na team sa kanila will be Kadiliman. So we have to look forward sa kung ano pwede ipakita ng Kadiliman sa mga susunod na araw. Actually, if they made it to the top 4. But still, Kadiliman mukhang sinecure na nila ang pwesto nila on that top 4 spot. Yeah, I mean, it's been secured but with a win like this, no, ako mahilig ako mag-tier craft minsan sa standings eh. So kung isa example lang, eto KDM ngayon panalo, tapos biglang just in case matalo ko yung Vanguard Familia, lahat sila tied up, tapos lahat sila may panalo talo sa isa't isa. Diyos ko, iba't iba na yung magiging tiebreaker natin. But we will talk about that very soon kasi yun na yung second match natin, no? Vanguard Familia versus SINAG.
Pero sa totoo lang, bago sa lahat, huwag niyo kalimutan, pre-register now dito sa CrossFire Legends Southeast Asia. It's gonna return December 16. Tuesday na yan. Ayan yung QR code. Nasa ilalim naman ni Vince. And yeah, very, very fast first game para sa gabi natin ngayon. Grabe, no? Talagang kung gusto niyo talaga ng mabilis ang aksyon, no? Guys, hintayin niyo na lang mag-Tuesday. For sure, kapag nilaro or nirelease ang CrossFire Legends, 15 minutes, 10 minutes, tapos ka na kagad. Basta 7-0 ka. So, kung kayo gusto niyo ng mabilisang fast-paced action, kahit saan niyo pwede laruin, no? Might as well download the game sa Tuesday. At mukhang kung na-download na nila yung laro sa Tuesday, no? Magkita-kits na lang tayo sa Ayala next week. Kasi that's gonna be a super weekend for each and every one of us. Kasi bukod sa ₱1,000,000 challenge, Dax, meron tayong tinatawag na malupitang live qualifiers na magaganapin. Yung top 4 magbabalagbagan sa One Ayala sa Sunday. Ayun, di ba? Narinig niyo na. Alam niyo na yung news, bigla na lang. And sa totoo lang, tama ka nga, di ba? Ang daming pwede gawin sa weekend na yun para sa CrossFire Legends. So if you guys want to join the fun, kita-kits na lang sa One Ayala. Siyempre, papansinin natin yan pag nagpakita na naman yung QR code ng ating life-changing challenge. Pero yeah, Vince, wala na tayong masasabi. KDM, fast game 1. We respectfully thank, syempre, lahat ng ginawa ng Phantom Troop sa ating tournament na ito. Pero unfortunately, sila ang magiging last seed natin. At dito na natin pwede, no, i-pivot yung usapan. Kasi ako, iniintay kita makasama sa totoo lang. Pero bago sa lahat, tingnan muna tayo ng stats dito ng KDM at Phantom Thieves. 7-0, not too surprising, pero si Whoops talaga, Vince. 11 kills. At yung parang first 3 rounds pa lang, 5 na kagad yun ang galing sa kanya dun. Nag-iinit si Whoops, no? Kapag binigyan mo talaga ng sniper to. Pero may mga games talaga siya na nag-AAK. Pero this time, pinakitaan niya na okay. So kapag binigyan mo ako ng sniper, ako sniper role, gampanan natin yan. Kaya walang duda, he rake up a lot of kills. Oo, namatay lang siya. Naunahan lang siya ni Sigor or Sigor sa isang round. Pero nabawian naman. But still, Whoopi is the man of the match, kung saan wala man siyang headshot pero he gets the job done. Look at that. Walang headshot pero one shot, one kill ang kalaban sa mga tutok niya, no? Even though with 747, getting 11 kills and less damage, siya talaga yung assassin ng team nila eh. Oh, para pag dating sa labanan, no, sure shot dito si Whoops. And we did see that one small mistake doon sa spawn ng kalaban, doon lang siya nadali at doon lang siya nagka-one death. Also, masasabi natin, magandang entries rin galing kay Napabi, diba? We also saw some great rifle play from KDM as a whole. Pero yun nga, confirm na ang lahat. KADILIMAN takes map number 1. At ito na nga, ang ating pinag-uusapan talaga. Vanguard Familia versus SINAG. At yung sasabihin ko kanina, Vince, ikaw ang bumoto sa SINAG sa ating lahat. At in-expect mo ba nandito sila sa posisyon ngayon na to na pwedeng-pwede pa nga umabot ng first seed ng grupo na ito? Honestly, Dax, wala tayong idea sa papakita ng mga teams. Kasi ito ang una. So that means kung gusto nilang gumawa ng pangalan para sa team nila, ito yung magandang platform, ito yung magandang torneo para ipakilala kung sino sila. And nagulat na lang ako kasi based on why I picked the team, bakit ko sila pinili? Ang ganda kasi ng pangalan eh. Ika nga, kung SINAG sa KADILIMAN na nagtapat, no? Baliwanag pa yan, di ba? Kikinang yan. But unfortunately, doon sa matchup nila kahapon, Dax, nanalo ang KADILIMAN, tinalo. Di ba? Dumilim ang paligid. SINAG, nawala. So that means, instead of them having a 4-0 win today, natalo sila, nasugatan sila. That's a 3-1 for them today. Di ba? Guls eh. Alam mo ba, anong oras tayo naglalaro? Gabi. Siyempre, lugi yung SINAG sa KADILIMAN. Hello? I think it's just basic math, my friend. Pero jokes aside, no, I like that you mentioned that kasi dito natin talaga nakita yung potential ng SINAG throughout the past few days. But on the other side, sino yung team na flawless naman? Sino yung team on top? Sino yung team na napag-usapan na natin na nag-i-impress, yung may coaching structure, yung talagang truly gumawa na kaagad ng pangalan isang week pa lang ng CrossFire Legends? Kung hindi, Vanguard Familia. This has been, I'd say, the biggest surprise of the tournament. Kasi pag nung una nating tingin, no, sa mga teams, syempre may expectation tayo na makaka-perform yung Vanguard Familia. Pero the fact na sila yung team na flawless, sila yung team na nakatalo sa KDM, sa team nakatalo sa SideQuest Gambit, and everyone else in the group, it just goes to show na talagang big surprise sila ngayon ng CrossFire Legends Championship natin.
Vanguard Familia, nagpapakilala ang pamilya dito sa tournament na to, Dax, walang duda. Pero Sinag, I was really trying to root for them na manalo kahapon para today sana parehas 4-0 ang magtapat. So that means if ever may isa diyang matatalo. Pero nasugatan na ang Sinag kahapon. Comparing to the unstoppable force na Vanguard Familia, still ang mangyayari dito, kung gusto makabawi ng Sinag doon sa pagkatalo nila kahapon sa Kadiliman, no, oras na para sugatan ang Vanguard Familia. Pero a little bit of trivia, Dax, no? Kanina, sige, actually, gimme. nagtanong-tanong ako nagtipon-tipon yung mga players kanina tanghali after nung nanood ako nung sports entertainment, no? So, nag-trivia ako sa mga players, tinanong ko, kamusta? Kakakilala ba kayo? Makakilala naman pala talaga sila. So, itong Sinag saka Vanguard Familia, sister team pala to, mga sister group, ika nga, kaya medyo kilala nila isa't isa, but dito na natin malalaman kung sino nga ba sa kanila yung pinaka-standout, no? Even though may talo na yung Sinag, oras na para ipatunayan ng Sinag na mas better sila sa Vanguard, and Vanguard needs to defend their title na unbeaten until now. Yeah, no, I like that you brought that up kasi yung familiarity na yan, syempre, baka nga sa scrims mismo, no, baka nga sa mga playstyle sa ibang mobile esports na bigla nilang na-translate dito sa CrossFire Legends, that familiarity, yung mga tendency, importante talaga yan para lang sa ganito ka fast-paced kasi sinabi nga natin, unang araw pa lang, kailangan good start ka, kung hindi, bigla na lang makikita mo, tapos na yung laro, tapos wala ka pang nakukuha. So, it's been the case for Vanguard Familia, always with these strong starts. Ako, napapatingin ako sa stats, especially in the games yesterday, no? KDG has been one of the biggest standouts of this team na yung sniper role, siya tumatapat kina Whoop, siya tumatapat kung sino man sa kalaban. At yung gusto ko pa i-point out dito, si Taka, lead by example, some shot calling, sige, also some great entries. Si Ijes rin, mahilig lumusog, at pag siya yung nag-heat on up, laking tulong talaga siya sa team. Those are some big moments for Vanguard Familia na they can be very aggressive when need be, pero yung entry potential rin nila, ang ganda ng timing nila sa pagpasok sa mga sites, sa pagpasok sa mga angle, at feel ko yun parang isang pinakamalakas na bagay bakit sila nandito ngayon. And yun yung sabi mo, Vince. Vanguard Familia, they win this, they are flawless, and they will be for sure the top seed. Sinag, gusto rin sugatan ang Vanguard Familia. Ito na tayo sa map number 2 ng gabi na ito. And ang pinakamaganda dito sa tournament na to, walang mapang hindi nagamit. For the first time ever, I believe this is the debut of the power supply map. So eto na, first time. Diba? Bagong mapa to para sa atin kasi puro desert, puro satellite, Black Widow isang beses. Pero ito, bagong mapa to. Oo, diba? Parang 4 na mapa yung nasa client natin so far. At ito na nga, nakikita na rin natin. Medyo familiar sa totoo lang tong late na ito. Pero yun nga, naka-double hold dito ang Sinag sa may B. Siyempre, pwede mag-split play ang Vanguard Familia dito sa A connector. Si Iris nang muna na naman yun nga sa Vanguard Familia with that entry potential. But Jerex, saktong hold down, saktong tapay. Jerex, the anchor on the side. And Jerex using the advantage. Naka-timing, naka-triple. At hindi pa siya tapos dito, Vince. Si Akuma kailangan bigla nang tumakot. Ginawa na ni Jerex ang lahat para lang tigilan dito ang Vanguard Familia. Akuma, sige, makakapasok ka ba? Wala siyang angulo, wala siyang makitang kalaban. At ito nga, nag-swing. Pero natamaan si Jerex. They've been needing a kill. Akuma all alone in 3v1. And Akuma! Hindi pa tapos to! May final bots pa sa sulok na ito. This is gonna be scary kasi if ever na naisa-isa niya pa, unfortunately naunahan siya, no? It's gonna be a 1 versus 4 clutch. It's gonna be insane. Nakadalawa na siya pero unfortunately na-wore out siya kasi nga naman hindi niya na alam kung saan manggagaling yung iba. May pressure din sa side niya dahil yung oras, di ba? Kailangan niya gumawa ng hakbang. I believe na-drop nila yung C4, kailangan niya i-retrieve. But what can he do? Di ba? It was a nice try. He had to go kill there, Vince. Pero yung talaga si Jerex on that site, tapos may player rin nandun sa heaven getting all that attention. Just goes to show kahit mag-split play ang Vanguard Familia dito, mahihirapan pa rin sila makapasok dun sa A site. Ang ganda nung triple hold nila ngayon para sa Sinag. Ito muna, tapon ng smoke para lang i-cover yung cross. At yun rin yung naging problema ng Vanguard Familia. Yung entry player nila, si Ijes, bigla na lang napatumba. KDG rin. Sa ganitong klaseng angle, mahirap makahanap ng sniper shot.
sige, kung mag-contest sila mid, pwede pa. Pero kung nasa site lang sila mismo, kailangan talaga ma-flash out to ng Vanguard Pamilya. Ito na nga labanan. Kenan! He just went for it! Wala siyang katakot-takot. Gets the double traded, sure. But here we have it on the site again. Taka. Ang gulo pa nga. Fizz. Gabi in position. Akums won't get the kill here. At ito na ang best chance ng Vanguard Pamilya para makaplay dito sa A. Ayan, Akuma, paboritong pwesto niya talaga yan. Pero nagtanda na ang mga members. Sabi nila, hindi ka na uulit. Taka, huling members, but he was taken down. So, ang nangyari dito, nakita ko maganda sana yung swipe dito mula kay Kenan. Ang problema, pangalan niya Kenan, di ba? Tumutok sa kaliwa. Kaya naunaan siya nung kalaban, nag-miss out. Unlucky. Did you get the pun? Wrong side. Wrong side. Ganun rin eh. Pag nagsusunod ako sa right hand ko, nahihirapan ako eh. Ganun talaga. Ganun talaga minsan, Vince. But you said it. I think SINAG right now, pagdating sa depensa nila, sige, Vanguard Pamilya, kunin nyo yung A. Hindi nyo pa nga napaplant yung bomba. Ready na kami sa retake mismo. Teka lang ha, magandang spray to ha. Tignan natin kung may lalabas. Kilalanin mo kung sino siya. You think you know me? Pero walang tao doon. Pero what's gonna be the next big thing dito? Mukhang A ang target nila. C4, nandito papunta ng A site. Sinusubukan nila kung may tao ba doon. Tamang control lang yung utilities. Pausok na naman. At mukhang inaabangan nila, Dax. Mukhang ayun na nga, may lumapit! Naku, nasa likod nila. Hindi nila napansin. Pinasunog. Burn down the floor. Kenan gets Taka. And a lot of trade did happen as well. At mukhang may 1v1 showdown. Sumasayo ng Chacha. Jerex hindi nakasabay. Pinulikat kay Aegis. Yeah, Aegis again. Boy pa nga siya ng 5 HP. Nakatakas rin dito ang Vanguard Pamilya pero nagipit na naman sila ng Sinag. Si Fizz at si Steezy. Nandyan na rin Aegis. Tumagod sa sewer. May titingin ba dito? Swipe down para lang makakita ng kalaban. At Aegis had the right idea. Gandang game sense na para dito kay Aegis. Napansin niya, nakaback ang Vanguard Pamilya. At habang natitira na lang si KDG dito, mukhang kaya ba ng Sinag clutch to? Sige, 1v1 ang galawan. Aegis just play a good game of keep away. Na-intel pa nga yan. Palusob na ang mga ibang member ng Sinag. Si Fizz nakahuli na kalaban but KDG wins the fight. 2v1 up and down and KDG isolating the angles. KDG! What a clutch para sa Vanguard Pamilya! Insane KDG! Actually, mukhang ito na ang shift ng momentum, ha. Kailangan lang makaisa ng Vanguard Pamilya and hopefully, they could translate this momentum into more rounds. Diba? Kailangan nila mapanalo yan. But what can they do on this next one? No, you're absolutely right there, Vin. Kasi yung mga KDG clutch talaga ang nagbibigay buhay sa Vanguard Pamilya. Ayun na nga, Kenan, nahuli ni Akuma. At yung gusto ko rin sabihin, no, nung last round at sa round na ito for confirmation, si KDG, hindi na siya naka-sniper. Nagpalit siya into the rifle. Pansin niya, sige, dun lang kayo sa mga sulok, dun lang kayo sa site. Mag-rifle na rin ako, makiki-entry na ako sa mga kakampi ko. Speaking of which, ayun, nakakarambola sila. Lumalabas sila sabay papunta ng Area B. At mukhang nag-aabang, ina-anticipate na nila na may aksyon na magaganap dito. Hindi pa rin nakatanim ang C4. Buti na retrieve ni Akuma. But they have to do something about this, ha. They could still rotate towards the other side. Can they make it to B? At mukhang nandoon na nga sila. Mukhang yung natitirang member na si Fizz, he has to play super careful at this rate kasi this is going to be a 2 versus 1 situation. Yeah, mukhang nga umikot na nga siya dito all the way from A to try and play into the banana itself. That's a 2v1 na nga to, Intervs at si Akuma. And speaking of Akuma, no, yung multi-kills niya kanina has been very stable for the team. Paubos na rin yung oras ngayon ni Fizz. Kailangan maging maingat, sige, pero habang wala ka ng oras, kailangan mo lumaban. Fizz with the kill auto Akuma. Ayun si Intervs, nandito lang sa taas. Back away! 5 seconds na lang and Intervs, tama yan! Play for time! Wala ng oras dito si Fizz. At para sa Vanguard Pamilya, pa rin tong round na ito. Actually, even though na mawala si Fizz or ma-eliminate siya on that, panalo pa rin sila because hindi na sapat yung oras para i-defuse. And that is why Fizz did the job to delay that moment kung saan pwede i-defuse. But really good job for Vanguard kasi nakukuha na nila yung momentum eh. Yeah, diba? Pagdating lang kay KDG and into a very successful post plant. Minsan lang tayo makakita actually ng C4 detonation sa week na ito, no?
Pero it just goes to show Vanguard Familia, a rounded game. Alam nila, pwede sila maglaro doon sa site, just play for that time as we saw. And Inter's very smart in that last round. With the next one though, only muna dito, Agis, spray lang para lang i-fend off ang Vanguard Familia, pero fake yun eh. Doon talaga tayo sa may A at si Kenan. Nako, yung timing ko sa reload, delikado nga to, pero si Kenan, si Jerex, gandang swing kay Jerex. Si Inter, sige makaka-trade, pero si Akuma, may tao dyan. Akuma, bumaba na si Fizz muna dyan. Flash muna, M4 rin ang hawak niya. Very accurate here for Akuma, and the rest of Vanguard Familia, maka-play na nga dito sa A. Ayan na. They still need to deal with the bomb. And right now, 40 seconds para kay AGC or AGC at STZ na gumawa ng hakbang para i-eliminate isa-isa yung remaining members ng Vanguard Familia. Are they going to approach this? Akuma tries to shut down AGC, STZ. Mukhang umiikot na nga lang siya kasi pinapalibutan na nga nila yung site. Walang makakatungtong dyan. Gagawin namin ang lahat para nang maisahan sila, pero sa likod mukhang si Inter isahan at si Akuma na natitira, naisahan siya. Yeah, wala ng oras na naman, pero kay Akuma yung corner na yon, okay na, teritoryo ko to. He has made that one corner his best spot pagdating sa post plant dun sa A mismo. And speaking of Akuma, no, MVP of the game so far, 10 kills. Naka-5 round pa lang tayo, naka-10 kills na siya. Meaning lang nun, sure na double kill every round si Akuma ngayon eh. Palo eh, di ba? Paldo. Paldo. Hindi nagsasayang, di ba? Man, isa lang yung round mo pero kaya mong dumalawa average every round. That is something. And this is the match na talagang hinihintay ko mangyari. Kasi nga naman, itong dalawang to, since magkakilala na, mukhang back and forth yung palitan at mukhang sabi ng Vanguard Familia, men, pinaisa lang namin ng SINAG, kami pa rin ang top. Gusto namin protektahan tong lead na to up until matapos tong araw na to. At mukhang eto na. SINAG, can you try to recover? Ayun, si AGC nagsimula na. It's that adjustment and Vanguard Familia, ito na naman sila papunta sa may B. SINAG. Naku, na-overrun kagad sila dito, Vince, pero kulang-kulang rin ang miyembro ngayon ng Vanguard Familia. Pwesto muna dyan, KDG, trying to find an angle here. Naku, ng tao. Hindi tinamaan. He was expecting that someone na nandoon kalikod, nagkukuble sa may usok, pero nawala na. Nakikita na lahat. I can see clearly right now at mukhang na-eliminate na ng Vanguard Familia lahat ng mga members ng SINAG. So, SINAG, kung sila naman ngayon ang may hawak ng C4, hopefully they could make a play. Kasi SINAG, they're really good at playing defense supposedly, pero ang nangyari, nabasa ng Vanguard Familia. Yun nga eh. Yun talaga yun eh. Yung round 3 onwards na adjustment na hindi na sila mag-sniper kay KDG. Mukhang tama na nga yan. KDG wants to get back into his signature gun and that's why you give him the Barrett. First kill. Yan ang mga angulo na gusto laruin kanina ng Vanguard Familia. Pero dito sa depensa, sila magde-define kung saan ng laban. Mukhang SINAG nag-try to play ng default na ganitong klaseng pace, no, Vince? Mabagal, pero kaya nga naglabas ng sniper si KDG. Siya ang taga-punish sa pace na ganito. Hindi nag-work yung hindi nag-work yung tactic ng SINAG kasi going back, habang wala pa naman nagaganap, no, SINAG, they somehow won the round. Sila lang yata yung may round win na nagde-defuse sila. So, binibigay dapat nila sa kalaban, supposedly yung map control. Pero nung na-control ng Vanguard Familia yung mapa, sila ngayon ang walang nagawa. So, ngayon, since they had that C4, they should make a play kung saan it's either go aggressive or plant the bomb para malure sila katulad yan. Jerex, si IJ sa napatumpa. Grabe, na-stun pa nga. KDG! Namimiss na lang siya, mamalapitan, pero ito pa nga ang problema ng SINAG. Sila ay nagipit na naman, sila ay nahuli ni Nataka, and Taka and Intervs kanina pa nahuli yung SINAG. Ito na nga, kinulong at kinatay ng Vanguard Familia. Naku po, mukhang dalawang puntos na lang, dalawang round na lang ang gustong ipanalo Dax ng Vanguard Familia. SINAG, can they recover from this? Kasi undeniably, how many rounds to? 5 straight rounds. Sunod-sunod, no? We've seen we never seen this map na gamitin all throughout the map, pero mukhang sabi ng Vanguard Familia at SINAG, we have to settle this on
this map alone, no? So bagong mapa para sa atin, mukhang hindi na sila bago dito. Familiar na sila every play or every corner of this map. But mukhang slow pace ulit ang gaganap pa. Wala masyadong nagra-rush. I love this. Pinapakiramdaman nila kung saan mas maganda. A ba or B? Mukhang sa B maluwag kasi dalawa lang nagbabantay eh. Hindi, pero yun yung problema. Si KDG nandyan at naka-sniper rin si Agis dito naman sa kabila. Here we have it, KDG again. Sige, they're playing it slow, trying to get that intel. Pero pag bigla na lang si KDG na naman ang kalaban nyo, di alam mo na ang resultang yan. Mabagal na angle, libre yan kay KDG. Here we go again, but Agis, never count this man out. Lalaban pa ang Sinag dyan. Naku po, kumikinang na sila. After all those smokes, those clouds, no? They're trying to shine through. Sinusubukan pa rin nilang kumuha ng liwanag dito pero isa-isa silang kinukuha dito. Kenan and Jerex now eliminated. Nasa 3 miyembro na lang nila. And now, Steezy nagtanim ng C4. So 40 seconds, they have to play defensively. Vanguard Familia, they have to charge in. Eliminate muna yung 3 Dax bago nila magawa yung defuse. Pinapanog ko si Taka at yung galawan niya. Walang nakatingin kay Taka, tol! Bigla na lang siya makakulang. GC Jan and Feast on the other hand, hindi niya mahahabol ng kalaban. For 20 seconds na lang, si Steezy nandito naman sa pit mismo. Oh, in terms, lumapit siya doon sa bomba. Tinatry niya i-suss out yung kalaban. Bait and switch, ito naman tayo! Taka with the kills, pero aabot ba ang defuse? 8 seconds. At okay to, Taka, kinaya talaga ng Vanguard Familia. Sayang dahil if ever na-delay pa nga nila ng kahit konti, like 3 more seconds, mukhang sa kanila na, mukhang maaabutan. Si Taka masasabugan siya if ever. But, nice try pa rin for Sinag for doing everything they could. But still, the fact that Vanguard Familia is on a match point, mabigat to para sa Sinag. Match point, first seed point, flawless point. Ika nga, diba? At ito na naman tayo, walang nakitingin. Ito na ang Vanguard Familia. Mahilig sila sa mga angulo na malapitan. And Akuma, he's doing it all over again here, Fid. 14, 15 kills sa larong ito. At yan, ang katapusan ng Sinag. Vanguard Familia, they confirm their first seed. They confirm their flawless run. At kita mo, no? Team to beat dito sa PH Qualifiers natin. Vanguard Familia, sabi nila, we have 5 matches, 5 teams ang tinalo namin dito sa round robin. And with that said, Vanguard Familia is gonna go to our top 4 semis and finals, no? Nadala-dala yung titulo na unbeaten up until today. So magiging challenge to for the other teams na nasa top 4 na talunin ang Vanguard Familia. But Sinag still, wala pa rin naman duda, even though they lost this matchup, makakapunta pa rin naman sila sa top 4. But still, Vanguard has that reputation na wala kaming talo. at dahil dito sa results na to, no? You confirm your top 3. Number 1, Vanguard Familia, perfect. Number 2, KADILIMAN, talo lang sa Vanguard Familia. At number 3, ang Sinag. Yung mga talo lang nila, yung dalawang teams na nasa taas nila, no? Grabe, ang bilis natin nakakuha ng mga resulto sa groups, mga resulto sa mga matches na to. Honestly, one of our fastest nights so far. Pero, I'm glad to see, no? I'm glad you pointed it out also, na nakakita tayo ng power supply for the very first time. At dito rin, nakita natin yung flexibility ng Vanguard Familia. Ako, sobra akong na-impress na sila yun mag-shot call na wag na tayo mag-sniper, mag-rifle na lang tayo from round number 3. Ito yung mga angle na play natin. And they have been just clutch all throughout. Always starts with the KDG plays. Pero si Akuma talaga, no? Nagdala ng larong to. Man, talagang Akuma played like a demon, di ba? Parang halimaw kahit papaano, no? Nakita natin, sumasabay siya eh. Di ba, sa first 2 rounds, man, talagang, okay, nandito lang ako, trying to somehow with the effort of eliminating my opponents, but still, you know, pretty decent job, pretty good job para sa dalawang teams natin na to. We hope to see more of them in the top 4 kung saan nagbabalagbagan sila sa semi-finals, no? But, since na-mention mo na kanina, Dax, na top 3 confirm, we have VF, we have Sinag, we have KADILIMAN, but meron pa tayong kailangan tutukan. Sino ang pang-apat?
At yung Oo. pang-apat na yan, Dax, malalaman natin dito sa main event natin for this evening. Ito na yun eh. Diba? Yun ang tunay na do or die. Pero guys, you do have to scan that QR code. Bakit? Kasi ayan yung pang pre-register nyo sa Crossfire Legends. Tuesday na yan. Alam nyo, iniintay na namin na matagal ever since nakakuha kami ng access, and sinasabi lang namin, paano kaya yung pakiramdam pagkalaban na namin ang marami? Well, you'll find out on Tuesday. Pero quickly to recap, our last game, Vanguard Familia versus SINAG, 7-2. Good start sa SINAG, no? They got that first 2 rounds. Na-stop talaga nila yung mga plano dito ng Vanguard Familia. Pero pagdating sa pagdala, Akuma, 15 kills. Taka, 1 amazing flank from the building into the A site. Yun talaga yung defining moments. KDG, yung clutch, yung sniper dun sa second half. We saw the best of what Vanguard Familia had to offer, no? Yung mga pinaka-defining characteristics nila throughout the week talaga nag-shine dito sa matchup na ito. Ayan, speaking of which, isa lang ang player na mag-shine dito, and this is the guy, Akuma, na sinasabi nating malahalimaw ang laro, no? Even though na nag-resist siya dun sa mga first 2 matches natin, sa first 2 rounds natin, pero nung nagpatuloy na yung momentum on their side, no? Nadala niya yung tagumpay on their team, no? Just look at the stats, no? Even though he got 1 headshot, the amount of damage resulting to almost 1.6k, talagang Akuma ang dumali. Talagang siya yung nagpasakit sa katawan ng mga kalaban niya sa SINAG, and that is why Akuma deserved the title of the MVP. Good job! Diba? Kala ko street fighter, yun pala, just isa siyang street gunner all throughout. Every single angle, he was just good for it. And hey, lame jokes aside, ay na nga confirmation no ng resulta natin. KDM winning that first game kanina lang. Ito na nga Vanguard Familia beating out SINAG. And of course, it is just poetic. Minsan no, pagdating sa mga last day na round robin, yung huling matchup, yung huling mapa, yung mga teams na wala nang chance makapasok ng playoffs. Not this one! Not this one, guys! Kasi ito ang battle for 4th seed. Ang manalo dito, tutuloy pa next weekend. Yung talo, unfortunately, may eliminate. And alam ko na, Vince, na sobra tayong hype talaga for SideQuest Gambit versus UMBRAL CORVUS. Nako, we still have a lot to talk about for these 2 teams, no? Kasi SideQuest Gambit, sila yung team na directly invited kasabay ng Kadiliman. So hopefully, mataas ang expectation diyan dahil SideQuest Gambit, they came in, they form a team, they had experience, 'di ba? Dax. So most likely, mamaya na natin ituloy ang usapan dahil mukhang i-save na natin itong game na to para mamaya sa main event. Diba? Muna punta tayo sa break. So we'll see you guys after this break.
last match sa ating last night, no? Here we have it, finally. Ang battle for 4th seed, ang battle para sa huling slot sa playoffs. At dito natin malalaman sino ang sasama sa Vanguard Familia, sa Kadiliman at sa Sinag sa next weekend. Pero una sa lahat naman, ako si Dax, kasama ko dito si Vince. And Vince, mabilis ang gabi natin ngayon, pero yun talaga ang nagagawa ng top 3. Pagdating do para sa last matchup natin, do or die sa final 2 teams. Nako, save the best for last talaga to, Dax, dahil hilaan pababa, kailangan makaangat ang isa sa kanila para road to Ayala na pagdating next week, no? Let's see if ever na talagang SideQuest Gambit ba ang manguna, or eto na ba ang redemption arc ng UMBRAL CORVUS? Kasi UMBRAL CORVUS, if I must say, they started strong. Maganda ang performance nila. SideQuest Gambit, they've been on the slump. Kahapon lang sila naka-recover, but will that recovery from SideQuest Gambit somehow makapunta sila sa top 4? Yun yung gusto ko makita eh. How can they recover for that loss, no? But UMBRAL CORVUS is a threat, I must say. Absolutely. I agree with you. At ang medyo sayang talaga sa SideQuest Gambit, hina-hype tayo ni paring Kuku, no? Alam niya, familiar si Kuku sa team ng SideQuest Gambit. And I did see, syempre, what they've done in other esports prior. Kahapon naman, yung looking back at their matchup, I believe against iniisip ko tuloy, Fandom teams, tama ka, sinabi mo kanina. We had some strong performances, no, from some key players. Minsan, medyo cold si Brenshu in that game. 11 kills siya talagang nadala alongside McRory. We saw Kenshin as well feel comfy there with the sniper. It's something na experiment ng SideQuest Gambit, yung sniper role mismo. At baka nga, after all these trials and tribulations, sa lahat ng paghihirap nila over the past few nights, no, eto na ba, nahanap na ba nila ang tamang timpla para sa kanilang team dito sa CrossFire Legends? Nako, Dax, pag sinabi mong tamang timpla, no, gusto ko rin malaman kung paano nga ba nila i-execute yung kanilang gameplay. But ang pinaka nararamdaman ko sa matchup na to, since battle for 4th seed, balagbagan talaga to. So, kailangan nila is either of them try to find the weakest spot ng either teams, no? If SINAG somehow for SideQuest Gambit somehow did lose the momentum, mahihirapan sila makabangon. But CORVUS, actually, they have to leverage their resilience, no? So kapag dikit yung laban, most likely, ipakita nila sa SideQuest Gambit na kaya nila magpanalo. And here we go, Dax! Simulan na natin ang unang round! Oo, at power supply na naman. Mukhang dito sa last day, makikita natin ang mga bagong mapa muli. At si Vash, bigla na lang nasa kita siya nag-perform against Vanguard Familia. Naka 8 kills siya against our top seed. So could be a good sign here para sa UMBRAL CORVUS. Masasabi ko na lang daw dito, Vince, parehong team, sa totoo lang inconsistent throughout the week. May mga good days, may mga bad days sa mga certain players, pero kailangan nila magdala ng best form nila dito sa matchup na ito. But what is that best form na dapat natin makita, no? Dito pa lang natin mapapatunayan. Sometimes, hindi porket nanalo ka sa unang round, this will dictate the entire game. Oo, nagsa-start strong ka, pero we've seen from today na talagang if ever you start winning rounds, no, nakaka-comeback ng kalaban, and with that silly grenade na nanggaling kay Kaito, no, maganda ang intro ng SideQuest Gambit, and they are keeping the momentum going, ha? Gulat ako, naging PVZ really quick ang laro pero yun nga sili lang, spicy na, and here we have it. SideQuest Gambit looking hot and looking ready. Dire-diretso lang dito sa A5, B2 na nga ang galawan, zip-zap. Siya nag-struggle sa matchup against Vanguard Familia. Babawi siya ba dito sa gabing ito sa kailangan ng UMBRAL CORVUS? Na-plant na nga yung bomba. Nakaihintay lang si McRory sa malapitan. Stewie though, they needed a kill like that. Sige, second chance. Kenshin naka-sniper na nga. Pisto na lang. Sige, bahala ka na. Wala kang takas dito sa SideQuest Gambit. And they will take the first round. Nako, Gambit strong start, no? Kailangan ma-translate nila ito into more winning rounds, no? So, na-mention mo kanina, grabe, naging PVC yung laro, no? Hopefully, may Samboni at may patatas. Pero mukhang ayon, hindi patatas yung tira ni Kenshin dahil tumama kay Vash. Yeah, I mean, it's a revenge kill basically. Kanina naghahanap yung ganung klaseng play. Dito, ang SideQuest Gambit. Vash, put down, Floki. Oy, I saw this before! Vince, asan na yung sili? Wag na, Floki. Tama na yan, may apoy. May apoy, pero wag tayo dyan.
Sinig, goldfish. Pero ayan, molly down. Si Kaito, in-spray niya si Floki. No? Akala natin na masusunog siya ng buhay. Pero grabe yung spray and pray. How many members left? 3 na lang ang kailangan balasahin ng SideQuest Gambit and Umbral Corvus. Naku po, may nagtago sa may silid. Si Escobar na nasa eskinita. Ako lumabas na ba siya? Tumayo ang testigo. 3 ang tumumpa. Mukhang kaya niya pang balasahin si Kaito. Pero nandun si Simsa para tapusin. What did I just watch? Escoba, bigla na lang naging pera padala, pre. May package round galing 12-12 and suddenly it's a 3K. What did I just watch? But hey, if it works, it works at Umbral Corvus. Lahat tayo, kahit tayong caster, gulat na lang sa nangyari doon. Umbral Corvus, they also have 3-man hold mismo dito sa A. Mahirap to para kay Kenshin. Hindi pa siya namamatay pero sniper in a 1v3. Swing lang kailangan dito ng Umbral Corvus ng sabay-sabay. Hindi ganun daw. Sip-sap yung isolated. 2v1. Ang gulo na naman. At ito, tama to. Umbral Corvus, lumusob na kayo. Lumusob na kayo. Parang awa mo na. Escoba! Tagatapos and the 4K to carry the round to tie things up. Men, nagulat tayo. Men, akala mo naglalaro na tagu-taguan, no? Tumayo si Escoba, binalasa yung 3. At nung wala nang nagawa yung huling miyembro ng Gambit, sabi niya, oh, sige, bawasan ko ng isa pero 2 versus 1 is way too much. But impressive performance for Escoba. This will somehow wake Corvus up. But let's see how can they fare up ito sa next round. Escoba has been one highlight player para sa Umbral Corvus. Pero ito na kaagad. Umbral Corvus nakabantay dito sa may B. Zipback Zooey, walang katakot-takot. Spray lang through the smoke para hindi makalusap ang SideQuest Gambit. And it's a good hold so far. Ang pansin ko lang, ano pa ang pwedeng utility itapon dito ng SideQuest Gambit. Baka lineup nga mismo sa may side. Stewie still spraying, nag-rotate na dito ang Umbral Corvus at yun ang habol ng SideQuest Gambit. Ang opening sa A, ang tunay na lang gusto, tsempohan, Floki, siya'y nakakalusob, siya'y hindi nahahanap doon sa kanan. At si Bash pa nga makahuli kay Bakrory, mga angulo ngayon ng Umbral Corvus, may opportunity sila. Brent Shudo will make the trade happen. 4 versus 4, McCrory and Vash being eliminated from this game. Medyo pulado yung iba. But how can they fare out? Actually, isang pitik na lang sa dito at mukhang nahuli na nga siya sa radar ni Floki. At si Floki gusto pang umisa. Oo, nakabawas pero mukhang alerto na yung mga members. Limit is behind him. Finished the job but he's only alone. Siya na lang nag-iisa. Mukhang nagsunog pa nga sila dito ng eskinita para matrap si Limit and he was forced to rotate. Kailangan niyang umikot. Yeah, flanking Floki. Hindi siya napansin noong buong SideQuest Gambit at dahil lang doon, ako na-interest ako, nadala pa nga nila yung C4 mismo palabas ng site. At dahil dito, 13 seconds left, limit, kailangan nyo patayin lahat ng tao ngayon nakapwesto, pero ito naman tayo. He knows it! He knows it! At bigla na lang, lumabas na rin ang Umbral Corvus. Peekaboo Gaming at its finest, second round na para sa kanila. Magaling sa taguan ng Umbral Corvus kapag hindi mo sila nahanap kagad, malamang ikay mabubulaga, kaya ganon ang nangyari sa SideQuest Gambit. For them, actually, they have to make a name for themselves here or else talaga talo. Dala naman tayo. Ginawa na to ng SideQuest Gambit kanina. Tapon utility, show intention papunta sa B. Pero kung hindi sila makahanap ng pitas, out muna dyan. At pabayaan na lang yung Umbral Corvus nakapwesto. Molly ang sagot. It's really a default game for SideQuest Gambit. Pero mas bantay saro sila dito sa round na to, no, Vince? May mga nag-iintay doon sa mga sulok na nadaanan kanina ni Floki. Kenshin, ang tapang mo! Mag-entry gamit ng Barret. Nag-entry gamit ng sniper. Kaya kung sino mahanap natin dyan, Escobar na dito sa sulok. Kenshin actually finding out Bash. And here we go again. Sige, SideQuest Gambit, nakahanap sila ng pitas, pero ang tunay na opening, tingnan natin sa itaas kasi si Kaito nakakatay ng isa. Zipzap ang tagalaban kay Kenshin at kay Brenshu. Okay, lulusob dito si Zipzap, baka lang makatakas, pero Stewie rin. The trades are happening here for Umbral Corvus and Zipzap now swinging the advantage back para sa depensa. What a leap shot galing dito kay Zipzap, no? With the M4, talagang tumalon siya, lumundag siya na parang airstrike ang naganap. But McCrory and Limit, the only 2 survivors left for the blacklist. Gambit side, Corvus ngayon doing so well with the defense. Global risk, no? Not letting Gambit plant
hindi nila hinahayaan makakuha ng galaw dito. McCrory actually, he needs to react kasi 20 seconds left on the C4 and it's all up to him. Ng kahoy si Escoba at ayun na nga, diba? Ipit na naman ang SideQuest Gambit. Umbral, Corvus, ilang beses natin nakikita nakaka-flank sila, nakakapwesto sa mga building, nakakapasok. Galing sa bintana, galing sa mga pintuan, galing sa mga eskinita. At sabi mo, it's just been so effective here for Umbral Corvus. Nako, let's see. Corvus gising na ang D1 nila. Sabi nga natin sa Gambit kahapon, yes, they got the momentum rolling. Pero Corvus mukhang sa round na to, mukhang sa match na to, mukhang sunod-sunod na. Actually, with that trade-off, talagang kukuha ng palitan. Kenshin ang sumunod, pero nakita siya sa radar ni Bash. Tatapusin niya with a snowman grenade, pero hindi makokonekta kay Kenshin, no? Stewie naman, point of view, going towards A. Dalawa ang kanyang kakampi na malapit dito sa A side. At mukhang naramdaman niya na may tao doon. Brienchu, mukhang sumasayaw siya dito. Buti na lang kasama si McCrory, and they have to rotate. Yeah, they do have to get out of here. Ang problema lang, naipatin si McCrory. At siya pa nga yung may hawak ng C4. Maraming oras pa naman yung SideQuest Gambit, pero ingat sila kung Stewie. Alam na niya, kita-kita talaga. Andun lang si Kenshin, spray pa nga for good measure. Zip-zap also, nahuri na rin ang C4 mismo na hawak-hawak ni McCrory. At nako, familiar na to para sa SideQuest Gambit. Kailangan may mag-clutch. Kailangan may kumuha ng C4. Pero kita natin, sa hold pa lang sa galawan ng Umbral Corvus, ang Global Risk ang nakakahuli sa blacklist, caught in the act scene of the crime. And Brenshu, baka narinig nga niya, may tao dito sa ibaba, magkatabi pa nga! At nanalo si Escoba! 4-1 na para sa Umbral Corvus. Ibang ibang klaseng kunat. No? Ibang klaseng kunat ang meron tong si Escoba. Guys, happy 10K everyone sa mga nanonood ngayon. Huwag niyo kalimutan na available na ang CrossFire Legends sa Tuesday, December 16. Kung gusto niyo malaro to at nakikita niyo magandang esports action, eto na. Balagbaga na. We are on the final match ng ating round robin stage. Corvus and SideQuest Gambit. Dax, na-excite ako eh. Ito nga, excited tayo for good reason. Dahil lang kung sino man manalo nito, sasama sa atin sa top 4 sa playoffs na makikita natin next weekend. Ito na si Vashto. Nandito na naman sa connector. Hintay lang sa corner. We've seen this been so effective para sa side ng Umbral Corvus. Need pa nga, limit. Nakita niya, tinapon niya yung utility, no? At si McCrory at si Brenshu. Talo na lang. Ito na ang entry mismo ni Vash. He's ready. He's in action. The trade comes on in. A better chance para sa SideQuest Gambit dito. Man, baga parang ikaw na gusto mong magkalat, nagtapo nga ng basura, pero nakita ka ng enforcer, pero ayun, nilinis na nga. Zips up again with the 2 kills consecutively. McCrory sa ulo, Kaito pangalawa. Limit and Kenshin na lang ang natira for the Gambit. Kailangan nila sumubukal dito. Kenshin nakuha, nanalo sa sugal, at mukhang dalawa na lang natitira. Dax, are they gonna go all in? That's the question. Pero si Escoba, napakakunat talaga. Hindi pa nandidislodge at all yung Umbral Corvus. Kanina pa nila ginagamit yung left side ng connector mismo para hulihin ang SideQuest Gambit. 30 seconds, but it's the same scenario. Ilang rounds na natin nakita para sa GT. Naasa na yung C4. Nasa teritoryo, nasa control ng Umbral Corvus. Konti-konti lumalapit si Limit. Pero andyan lang si Escoba. Makikita niya yan. Mapapansin niya yan. Ayan na nga yung strafe. Ayan na yung laban. At asa na yung katulong dito ngayon. Zip-zap hindi nakatingin. Limit! Nabuhay pa rin. Paano nangyari yun para sa SideQuest Gambit? So, ito ang nangyayari, Dax. Kapag tinanggal mo yung limiter mo. Well, ito na yun eh. Pinapakita niya na parang walang limit itong potential ko. Okay? Ngayon na defending side na or global risk side na ang SideQuest Gambit, they have to stop Corvus from doing some plans. Unahan nyo na when it comes to kills. So, yun ang pinaka-objective nila this round. But can they play aggressively up against Corvus? Yan, pigilan ngayon. Pero yun nga, nag-swap na ang ating sides at mabilis na lang para sa Umbral Corvus na nakapwesto na sila mismo sa objective. Bomb planted, post plant, 5v5 pa nga ang galawan dito ngayon. Nako, talagang karambola dito. Wala pa bumabagsak pero may mga sugatan. May bawasang buhay para magandang spray ni Floki doon. Tumama kay Limit. Si Zipzap naman ngayon. Si Brencho ang sinaktan. Pero grabe pa rin si Kaito. Again! Grabe! Yung tutok niya, tatlo ang nakuha niyang kill with a peng-peng from Kenshin. They have some time to defuse pero sabi nila, i-clear muna natin to. And they did. Dinik na.
Oh, stick na lang para tapusin. At pansin mo yun, no? Pagdating sa B retake, ang dala ng SideQuest Gambit, yung shotgun para sa malapitan, hindi in-expect ng UMBRAL CORVUS yun. Nag-i-expect sila rifle, nag-i-expect sila mga angulo. Linusog lang sila ng depensa doon sa retake na yun. Grabe, man. This game, dito mo makita sa series na to, sobrang dikit at sobrang gustong kumapit ngayon ng kahit na sinong teams. So this might be a case na baka umabot tayo sa overtime. Usually, snowball, 0-7 malala. Pinakamataas na yata nakita ko, 4-7 score. But, is this the first case kung saan magkakaroon tayo ng overtime, di ba? So, ito yung dapat natin tutukan. Sino ang pang-apat na team? Sabi ng SideQuest Gambit, do not remove us from the equation. Kaya pa namin to. Posible pa naman, di ba? Marami pwede mangyari pero wala na naman. Nakatingin dyan sa sulok and Brenchu just sneaky peeky like already taking down Zipzap. Na-plant na nga yung bomba pero andito na kagad ang SideQuest Gambit. Wait lang, Escoba! Yung ceiling nakadalawa! Big nade to catch out the angle! And not only that, yung SideQuest Gambit may flank na rin manggagaling dun sa kabila. 2v2 pangangalawan si Vash. Naghahanap kung sino man ang pwede pa niyang i-isolate. But you notice that one there, Beats, yung nade, biglang naging yung CORVUS pa ang na-isolate sa mga angulo na mismo. May advantage dito ang SideQuest Gambit. Huli na si Stewie, pero may shotty, may dual shotty at may double kill pa nga! UMBRAL CORVUS, now they make the B-side work. Grabe yung shotty niya, no? Tumama. And actually, Shotty pare. that is a pressuring round. Shotty pare. That's a pressuring round for Gambit kasi they have to clear CORVUS first before they can go for the defuse. Ang problema, nilabas na ni Stewie yung kanyang shotty. At mukhang pumonek na nga. Dalawa ang kanyang na-handle dito. Pero speaking of which, Stewie again, handling McCrory. But that's a nice trade as well. But we can see right now, Gambit is struggling. Stewie na natitira. Sana malabas pa yung shotty niya. Yeah, we'll see though. Mukhang wala na. A phone call away. And speaking of a phone call away, no, malayo, long distance yung C4 sa kanya. This has been the best catch of SideQuest Gambit so far. Yung last 2 rounds sa depensa nila, sige, retake gaming, let's let them get that side. Pero ngayon, huling-huli sa action ang UMBRAL CORVUS. Kita mo, no? Yung mga crossfire setup ng SideQuest Gambit, yung mga angulo mismo, nahuli yung UMBRAL CORVUS. And Stewie, he needs to pull off the clutch of his crossfire career here. 1v3. Kenshin though, 1 shot, 1 kill, and that's GT 1 away from tying it up. Wow, we're just moments away to see if ever na this game is going to be the longest game for our round robin stage. It's already longest game, man. Ito na yung longest game for sure. For sure. Kasi nakikita ko yung motivation for them to go to Ayala eh. Walang duda, top 4. Para sa top 4 to, kailangan namin makuha yung slot. Kailangan namin maging team na yon. Iniintay na kami ng KADILIMAN, SINAG at VANGUARD Pamilya. Kailangan kami yung isa. Kaya talagang binubuhos nila Dax ng kami. Yung team na yon, and mukhang slow game muna for now. Nasa A, yung ibang mga members, tatlo na push. Nanggulat sila, pati si McCrory walang nagawa. Oo nga, si McCrory bigla na lang na-overrun kagad dito ng UMBRAL CORVUS. It's also Brenchu actually. Brenchu, his timing! Pwede pa niya mahuli dito si Bashbert. Na-plant na nga ng bomba kagad ng UMBRAL CORVUS. 30 seconds on the timer. There's tackles from SideQuest Gambit. Si Kenshin naghahanap ng angulo pero konti-konti namamatay dito ang SideQuest Gambit. Dalawa na lang titira para sa depensa. At sige, Kenshin, ano pa magagawa mo dito? Makapatay ka, baka may tsansa. Pero si Bash ang unang mapapatumba. It's a 4v2 now. And Escoba playing it so smart here. 11 kills, a better angle right now para lang mahuli din si Kenshin. Si Floki, ang tagbantay. Stewie's there too. And this UMBRAL CORVUS holding hands dito sa A para maka-back point na sila. Buti na lang nandun si Stewie. Brenchu was the only guy for SideQuest Gambit, and they need these rounds. They need to win multiple rounds, sunod-sunod. Oh! In order for them to hang for tournament life! Saan nagaling yun? Nakulat! Nakulat, boss! One shot yung dalawa namatay! At si Kenshin, yan ang sulit sa sweldo, boss! Here we have it, UMBRAL CORVUS though. They do fight on back, pero kailangan mag-ingat ng attacking side. Dun sa banana angle, dun sa long angle talaga ng B. Bigla na lang ma-line up kayo ng sniper. Patay talaga kayo dyan. Okay. So, two birds with one 2 in stone? 1. Dalawa kagad? Oo. Sulit! What? Tagus. So, Tagus. tagus, mate. Dalawa ang nadamay.
Definitely love it. Nakuha na nila somehow yung momentum. Hopefully, they don't waste it out. Kasi pressuring to for them, they need to win. Kung gusto pa nilang humaba tong game na to. Corvus is looking to finish this game, pero nasa kamay na nila Floki, Stewie, Escoba to. How can they go to a site na hawak ni Floki yung C4 kung saan bantay sarado ng 4, di ba? Kahit sabihin mong Yo. tig-dalawa yan, yung itong si Broken Brencho, limit. paikot-ikot na nga lang sabi, pero they just gave up. Sabi nila, 8 to. Oh. Yeah, and limit as well. Yung flank niya, saktong timing talaga para mahuli si Escoba. Pansin ko rin si Kaito. Actually, expect na niya to eh. Uy! Yun ang intel. Kaito, ingat lang. Naka-shotgun ka. Pero dahil nakuha na niya ang intel kung saan ang kalaban, pwede na talaga ipitin ng SideQuest Gambit ang Umbral Corvus dito. Limit again. Another chance for glory. Another chance para magdala sa round na ito. Uy, timing sa peak. Stewie, mag-push na rin. Ito na nga, out in the open. And Kaito! Katay na naman! Oh. At 5-6, isa na lang magiging tie na ang score natin. Naku po, leading towards overtime to. SideQuest Gambit, ha? If ever na you win this round, kailangan makawalo ang Corvus dito. So let's see if ever na ganun nga ba. Can they deliver? Kasi this is their final shot. Gambit, nabubuhay na paunti-unti, ano? Thanks to that shot na nakita natin, no? Tumuhog, tumago sa dalawa. If he can replicate that play again, most likely, luck is on their side. Diba? Kebab talaga kay Kenshin. And speaking of Kenshin, no, he has had an incredible game. 13 kills. One of the best performances we've seen from him dito sa tournament na ito. Ano na naman tayo doon sa sulok. May nag-iintay. Kahit o nahuli naman ngayon ni Zipzap, hindi na mangyayari na naman yan para sa SideQuest Gambit. At yun yung importante sa Umbral Corvus. Now, tutok agad sila sa mga mistakes nila from the past few rounds. Here we have it again. The plant on the C4 and the setup coming on through. Pansinin natin, McCrory naghanap ng chance dito, Vince. Ako po, inagresibo na ng Corvus. Nag-rush na sila para italin sa A and they will be reacting. Global risk, nagre-react konti-unti. At mukhang nakay na McCrory at limit. Konti na lang buhay nila. They just need to defuse this in order for them to win the round. Fast and Floki and Escoba, mukhang ito na. Pulado lahat! Cooperation 2v3 handicap! Floki! Nalanatitira! And they can still win and extend this game. 10 more seconds. 1v1. Corvus, if they make this explode, Kita! they're attempting for the defuse! They didn't! Nawulbang! Nawulbang na fade away! And there you get confirmation! Sino ang sasama sa top 4 kundi ang Umbral Corvus? Congratulations sa kanila! They will take the 4th seed. Makikita natin sila sa next weekend. Pero Vince, yun talaga ang closest game na nakita natin dito sa PH Qualifiers. Ganun ka-intense ang pwede mangyari next weekend. Pero deserve ng Umbral Corvus sa panalo na ito. Ganda ng laban, ang ganda ng laban. Actually, sumugal na. Sumugal na yung huling miyembro ng SideQuest Gambit. Okay, screw it, I'm gonna defuse it. Ayan no, Escoba play from the highlights. Kakaiba talaga yung ano eh. Pick in the corner, kumuha ng 3, tapos go with the final strike. Ganon kalupit ang Escoba dito and that's why the momentum shifted bigla on the side of Umbral Corvus. But, then again, no, if ever na 1 second too late at hindi kumonekta yung bala doon ng Umbral Corvus, most likely, we're gonna be heading overtime. Pero ayaw na nila eh. Bakit? Fast game nga to eh, di ba? Bakit na patatagalin? May tama ka naman there, Vince. Inisip ko rin eh, parang dun sa angulo mismo, no? Dahil mag-crouch ka, mag-defuse ka ng C4, konti na lang. Ayun na sana para sa SideQuest Gambit. Pero tumama yung bala, pero tumama ang angle. And coming into this game, may pagka-back and forth rin siya pagdating sa second half. Yung mga plays dito mismo ng SideQuest Gambit on the defense. Versatility on the defensive side na sige, pwede sila mag-play ng retake, pwede sila mag-play ng initial anchor play dito sa corners, dito sa mga flank. Nakompleto naman ng SideQuest Gambit. Pero yung Umbral Corvus, they had that first half lead. They had those hero plays at the start and they took that dub. I'm just impressed, no? Kasi isa sa invited teams natin ang SideQuest Gambit, but the teams from the Open Qualifiers, sila ang nagtagumpay. At yun nga, na-eliminate na tuloy ang isang story team like SideQuest Gambit from our tournament. Nakita ko eh, nagsimula ng mag-open up, nangarap ang SideQuest Gambit na okay, we are down for a 0-3. Kahapon, they managed to finally get their first win. But, naharangan sila ng Umbral Corvus. Pero, I must say na good job pa rin, nice try pa din because Dax, maganda pa rin yung pinakita nila. Pinahirapan pa rin nila yung Umbral Corvus bago sila maka-earn ng top 4 spot. And with that, mukhang
sa mga susunod na PH qualifiers or sa PH scene. Baka magkaroon niya tayo ng league whatsoever, di ba? Who knows? Yeah. Na makita natin na mag-thrive ang SideQuest Gambit towards the next season. But still, nice job for them. Phantom Troupe, SideQuest Gambit, unfortunately, we won't be seeing them in the top 4. Yeah, I mean, it was a good effort throughout the week, pero yun talaga, the results stand for itself. And 7-5, one of our closest, one of our best games, I dare say, dito sa buong round robin natin. So big congratulations sa UMBRAL CORVUS. Kinailangan nila yung win na yun at sila ang nag-deliver. Sabi ko nga, diba kanina, may mga certain players na nag-step up pagdating sa parehong side actually. Unang shoutout ko dito yung sa SideQuest Gambit na si Kenshin. He had some struggles throughout the tournament. Pagdating dito, 15 kills alongside Kaito with 12. So you could see the effort was there for SideQuest Gambit. But on the other side, that highlight play, sabi mo nga kanina, diba no? Dun sa highlights mismo, Escoba, Peekaboo, Delivery Gaming. From Cajon to Katay, from to kills abound. 13 confirmed para sa kanya and a big reason why nanalo dito ang UMBRAL CORVUS ngayon. Ito yung package na gusto mong i-return eh. Pero bago ka makapag-file ng return form, inunahan ka na. Wala magbasole! Ayan, kukunin ka namin. Escoba did a really nice job into getting the momentum up and running for the UMBRAL CORVUS. Kaya tignan mo naman yung kills niya, nag-uumapaw, no? Oo, 2 digits sila Zipzaps, 2 Escoba, but Escoba has the highest kills. Kaya no doubt, Escoba somehow shifted the momentum towards their side, and for that, he deserves the MVP for that series, no? Escoba getting 3 headshots with almost with 1.4k damage, no? Escoba, napakakunat mo. Yun lang masasabi ko. You're the MVP of this game. Hopefully, we can see more of Escoba sa top 4 kung magbabalagbagan na sila next week. Yeah, I mean, he has been one of the highlight players of this UMBRAL CORVUS squad. Big props rin to Zipzap. Big recovery from the other day at si Stubby nga, napansin natin, palaging there for the refrag para sa team niya. Pero yun nga, ang hinahanap natin na confirmation, sinabi na natin kanina, pero at least ngayon, kita nyo na sa picture mismo. Vanguard Familia, ang #1 natin. Perfect record sa buong PH qualifiers. They are the team to beat. KADILIMAN though, some people expected them to make it in that position. Ayun nga, 4-1 sa second. SINAG in third with 3-2. UMBRAL CORVUS 2-3 sa fourth position. At binsakto talaga yung standing natin eh. From 5-0 to 0-5, nakita natin yung buong spectrum ng mga points eh. Grabe, no? Talagang ano, o nga, no? 5-4-3-2-1-0. Oo. Going up, going down, either way, talagang lahat nabigyan. Itong kagandahan sa ating national qualifiers dito, no? You get to face every team na gusto rin gumawa ng pangalan kasi nga naman, alam na natin na talagang bago pa lang tong game na to. And one of these 4 teams ang magiging kauna-unahang PH National Qualifier Champions at yung dalawa na aabot sa Grand Finals, pasok sa Southeast Asia Championship that will happen next year. Ang tanong, Dak, sino kaya sa Vanguard Familia, KADILIMAN, SINAG, and UMBRAL CORVUS yung dalawang teams na makita natin for the Southeast Asian Championship? Well, obviously, it's a question we will answer next weekend, no? Pero ako, i-hot-sit kita really quick there, Vince. SINAG ang bota mo pagdating sa round robin. Maiiba ba yun para sa playoffs natin, sa Final 4? Ikaw, kanino ka parang tumitingin ngayon sa ating top 4 teams? Naku, hirap nito. Kasi, ayan ha, lahat ng prediction natin, actually, yan, sorry Kuko ha. Lahat ng prediction natin, kayo ni Max, KADILIMAN, ako SINAG pasok. Pero hopefully, no, UMBRAL CORVUS and Vanguard Familia, they did not disappoint, no. So, kung sila man na mag-champion, actually, it's going to be a really nice game changer. And hopefully, baka magbago na ang kapalaran nitong ating mga nangangarap na players, no, na kami ang kauna-unahang PH Qualifier Champion. Baka malay nyo, kami ang magdala sa Pilipinas patungo sa Southeast Asia Championship. And who knows, this will be an opening para sa ating pro scene kung saan magkaroon tayo ng sariling liga, tournaments and all that stuff. Gusto nyo yun, di ba? Kaya laruin nyo na tong CrossFire sa December 16 at baka kayo na yung susunod na team na mag-challenge sa kanila.
Oo nga, 'di ba? At ito nga, magpapasalamat rin tayo sa ating mga sponsor para sa tournament na ito. May prize pool tayo at sila ay tumulong para lang to make it happen, no? Obspot, Me2 Gaming Webcam, i-capture ang panalo, i-stream ang iyong kwento. Sinasabi na kanina ni Vince na kung gusto niyo ng magandang camera para habang nag-film ng content, no? Ng Crossfire Legends, di mag-Obspot na kayo. He can attest to it, many can attest to it. At syempre, salamat sa kanila sa lahat ng nangyari dito sa week na ito, no? At Vince, hindi pa tayo tapos sa mga shoutout natin kasi yung Oppo rin, magpapasalamat tayo, available na ang Oppo A6 Pro Series, OA sa lakas, galing, tibay at bilis. Kung pwede ko lang kunin tong phone na to actually. Kunin mo Hindi na, ko kunin makuha. mo na. Hindi tumatagos yung kamay ko. Pero kung gusto nyo talaga ng pangmalakasang performance, ayan, lalo na nalalabas ang Crossfire Legends, walang duda. Kumunta na kayo, yan sa Ayala, yan may mga malls doon, yan may mga gadget store doon. Bumili kayo ng Oppo A6 doon, tapos maglaro na tayo ng Crossfire Legends sa ₱1,000,000 challenge, no? So, kung gusto niyo na pamalakas ang phone, Oppo has what it takes, no? OA na nga, di ba? Bakit hindi pa natin i-exchange masyado? Magaling yan, kaya gagaling din kayo sa tutok sa Crossfire Legends kapag gamit niyo yung phone na yan. Speaking of Ayala, ito na yun. Yan na nga, diba? And an incredible weekend awaits for you guys. Next weekend, makikita natin, syempre, yung PH Finals sa Sunday. Pero, meron kaming event para sa inyo sa Saturday mismo. Get a chance to win 1,000,000 pesos. Remember that, 1,000,000 pesos. Scan the QR to join Crossfire Legends' life-changing challenge. December 20 yan at 1 Ayala Concourse, second floor, 1 Ayala, Makati, Philippines. So, kung gusto nyo talaga ng incredible weekend of Crossfire Legends, alam nyo na kung saan kayo pupunta, no, Vince? Nako, kung paano pumunta, ayan, if you're from NCR, matik yan. Central yan. Transport hub yan. Pwede ka mag-bus, pwede ka mag-train. Kung ayaw mo naman mag-bus at train at mag-commute, gumamit ka na lang ng rideshare or most likely motorcycle app para makapunta doon, para mas mabilis. Kung walking distance, mas pabor, di ba? Malay mo, nakatira lang sa Ayala yan, tapos konting lakad lang, no, sa mga park and all that stuff. Tapos makikita-kita na tayo sa December 20, no? Abangan nyo na lang sa mga susunod na updates. Baka magkaroon tayo ng announcement na ang top 4 doon ganapin. But Dax, it has been a pleasure casting with you. Ang sarap i-share ng casting desk. Man, hopefully we get to share again in the future. Malay mo sa 21, di ba? Yeah, we'll see. At alam naman natin, magkikita-kita naman tayo doon sa weekend na yon. So, gusto nyo nga, di ba, makakita ng mga content creators, mga pro players, kami, thank you na lang kung fans rin kayo. But it is for you guys na mag-enjoy, makita talaga ang pinakamalupit na Crossfire Legends dito sa Pilipinas. At isipin nyo na lang, ito pa lang ang simula. Kayo yung makakalaro sa Tuesday. Lahat kayo makaka-participate. Alam nyo na ang pwede gawin sa weekend mismo. And where else kundi sa Crossfire Legends. So, for that is it for the PH Qualifiers Round Robin. Yun na ang 5 araw natin na sunod-sunod. Nagsama-sama tayo dito. At dahil lang doon, kita-kits na lang next week. Goodbye, good night. Thank you very much for everything. I've been Dax here. Kasama ko dito si Vince. And we'll see you guys on the other side.